bisa na kuya. Wow. Jadi itu kok macho kay lawas oh. Ay dami ko yung motor sniper. Ay nakita. Ay. Asa gikan bay? Uli lagi. Sa kagikan? Doon ang gawin. Anong gawin ka? Mukha ko si mo ba? Paano kita sa masawa niya? Ah, kung nakita diyan ang nakita. Sniper. Ah, Pero ako kung siguro masawa ko to di mo. Eh, siksik niyo. hindi na ko sa bagay. Wala ka tiwa sa iyang panglaba. Yan, wala. Asa man to? Ay, ano na lang. Hindi ako pangita. Sa ning ibuta akong kahoy rin, ubananti ka. Sa ba naman to? Dritagi. Basta. Ito. Paano ka makatrilan? Ano yung puli na mo tabo? Ay mo gaway! Ay mo gaway! Asawa ni. Ay mo gaway! Sama. Sama. Ayaw! Wala lang ta! Ayaw! Wala dyan! Ayaw mo gaway gang! Ayaw! Ayaw mo gaway gang! No. Ayaw mo gaway! Masa ka di ba ako gang?